dito na tayo mga kakwela sa challenge. Kasama ko sila dito, Oslick. Yan, at si John Limo Pagmahal. At si Kuya Logie at si Berto. Hindi pumunta yung iba, kaya sorry na lang. So yan, ano tayo? Challenge tayo. Ang tawag dyan? Tagalog, ano? Englishin mo ang Tagalog ko. Wow! Wala Tagalogin mo English ko. No, Tagalog, ano? Translate, tama ba? Tagalog translate to English challenge. Pero Yan. kagad sinabi yun, dapat nakapaghanda ako kanina. Ngayon, Buka mo! ngayon ganito tayo kung sino yung mauuna. Sino mauuna sa atin? Di pa ako nakapag-practice ng English eh. Di ba pwedeng mat na lang? Kung sino yung maiba, yung ano, yun yung mauuna. Ano si ano? Ayun ko na si Ron. Ayan po si Erong! Hoy, nakahabol guys! Umabol yung import. Nakahabol yung import. May mantika pa. May mantika pa siyang Ay, suka dala. pala, suka. Ginata yan eh. Kaya dito si, ano, isa sa pinsan namin, si paring Erong. Simulan, alam na mo na. Hindi mo niya pala alam, kakarating pa lang. Ang challenge ay pagbibigay siya ng word tapos i-Englishin mo. Englishin mo lang, ito translate mo siya sa English. Ibuka mo ang Tagalog ko. Halimbawa, ibuka mo, you open there. Wala, open pipe. Sabi ni Keloji, may sinasabi si Keloji kanina, halika rito. May sinasabi ka kanina eh. Sabi niya, ano ba yan, harina, papasok daw sa kanyang bukbok. Hindi na lang, makinis-kinis kami dito. Okay, simulan na natin. So, sino, game. Si Erong. Kung sino yung maiba, siya yung Yun. Dalawa kayo mag-ganon. Dalawa tayo. Wait lang, di ba, ganun yung paano to? Dalawa sila. Di dalawa. Sino Bato ba? topic kayo. Matapatapos ka na, isang pakpak. Isang ganun lang, oh. Oo. Ikaw ang nauna. So, yan, pindutin mo lang yan. Di ba pwedeng mat na lang? Dito tayo lahat, para kita tayo lahat dito. At sa metro nga, hindi ako nakasagot eh. Andiyan pa kaya. Game. Dito ka, Rumble yan, Rumble. Dito ka, tapos para bubulungan mo ako pag ano. Game. Senyas mo na lang sa akin. Number 1. Number 1, lumabas sila para maglakad. In English, Walk out. walk out. Ang baba. Ano ba nung walk out? Walk out in the door. Ano daw? Walk out in the door. Walk out in the door. Lumabas sila para maglakad. Parang ba't ang hirap ng mga nilista mo dyan, pre? Outside walking. Pinapili ko eh. Outside walking. Outside walking. Hindi, ako na. Game. Parang dyan pa lang, parang hindi natin masasagot yan. Soy, ang daya nito, nagtatanong sa anak. Walang tanungan. English kasi. Ano na? Lumabas sila para maglakad. Lumabas sila para maglakad. Jaywalking. Lumabas. Outside. Sila. Ano yung English na sila? More. Outside, more to the walking in the Area over there. in the public market. Dito kayo magtago. Next question, please. Ang hirap naman yan. Ang hirap yan, princess. Ako pinapili yung magreklamo. Sige, lublog na ako. English ng busa. Alam mo, mga tukha kami dito eh. Madam, masisira kutis ko dito. Bagoy. Hindi ako huli. Kayo, ikaw na, Kuya Logie. Ikaw na. Lumabas sila para maglakad. Inside the room. Ano? Inside the open. Inside the room after the open. Ang hirap eh. Ang hirap nga eh. Ikaw na, dyan. Nakakabato ah. Ay, ba't konti yung ano mo? Ha? Ba't ako sunod-sunod eh? Ba't pala? Ganun eh, no? Ikaw na dyan. Ano ba? Ikaw na, ano? Lumabas sila para maglakad. Lumabas sila para maglakad. I buy MP litro.
Hindi ba? Ang hirap ng ano, si Tito Slick na. Kasali ba ako dyan? Oo! Pira ako. Kala mo ha? Magkakalabasan ng mga kung paano tayong magaling mag-English dito, ang Tagalog. Hindi na paghanda Oo, kasi. hindi kasi naka-ready. Labas ko Okay, yung game. dictionary ko eh. Ulit. Okay, question? Lumabas sila para maglakad. Again? Lumabas sila Para maglakad. I can't hear you. Ay, voice wow. Hindi English yung ano. Tutulo lang ko Lumabas sila. Para maglakad. para maglakad. Lumabas sila para? Maglakad. Lumabas sila. English mo, para tatagalugin niya. Hello, going Lumabas inside. inside. And... Lumabas, ano ulit nga? Lumabas sila para maglakad. Go to inside. Go to outside. Go outside and walking to the room. Go to outside and over there. So, ayan, next question. Ang hirap. Ano ba? Ano ba? Madali na to, madali. Hindi, ano pala sagot? They went out for a walk. Then, They walked out. they walk They out. went out for a walk. Hindi ko na pag-aralan yun ah. Ano pag-aralan niyo sa Agam ah? Kana pahinto ka sa pag-aaral eh. Wala ka sa San Felipe. Wala ka sa San Felipe International School yun ah. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Where are you going? Tama? Ah! Ano ba? Ano na nangyari? Saan ka pupunta? Kadayan ah. Kadayan ah. Ano? Magkakadayan. Nag-ano ah. Wala to. Okay, Sunod tayo. babawi ako. Ano naman yan? Saan ka galing? Ano yan? English? Englishin mo. Saan ako galing? I'm going to... Hindi pala, hindi pala. Saan ako galing? 5. Walang ganun. Bibilangan ko lang eh. Saan ako galing? Ako, loading tayo dito. Maray tayo saan ako galing. Englishin na saan ako galing. Saan Ako, ka galing? Englishin yung sarili ko. O, di, Englishin mo yung sinabi niya. Saan ka galing? Saan ka galing? English nun. Saan ako galing? Oo. Maray tayo To dito. the moon. To the moon. Flow G. Ano ba sabi nun? Sige na, ano muna? Kaya, pagbibigyan ko muna. O, next ka, Bert. Maray tayo dito. Dapat mo, tinanggal mo na Ano? natin tayo. Ano to? Kasiranan ni Oslick to sa social media. Malalaman yung mga viewers dyan na hindi tayo nag-prepare ng English ah. Game. Saan ka galing? Ay, dito ka na. Oo, saan ka galing? Saan ka galing? Sa bahay. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Saan ka galing? English! English mo English nga. yun. Oo. Magbuti na su. Parang lahat tayo rito. Hirap sa English, no? Saan ka galing? Sabi sa'yo, iba na lang eh. Where are you going? Saan ka galing? Where are you going? Ayun yung sinagot ko kanina eh. Kaya dyan, ikaw na dyan. Ba't parang hilong-hilo ka na dyan? Hilong-hilo lang si John Lee. Sa Saan ulo ka ah. galing? Saan ka galing? Kronika. Where my house? Where my house? Where my house? Bakali, asa lang bahay ko? Where my house? Ayun. Lagi, saan ka galing? Tarlac. Tarlac. Englishin mo, saan ka galing? Saan ka galing? Hindi ko pala ito nasabi ang kanina, dat madali na lang. Sabi ko, dat pala sinabi ko siya. Yung Wala, di madali ko na. alam. Ang tunay na sagot, nakaikot na, no? Ang tunay na sagot ay, Where have you been? where have you been or where you from? Yan. Hindi. Dalawa yun. Tagasan ka yun eh. Ha? Tagasan yun. Ay, Saan yun eh? mali yung English nyo. Baguhin niya. Okay, ako na. Lagyan natin nga ang harina at kumonti. Yan. Parang bukbok to, parang dito harina. Pumasok sa ano ko. Game. Next. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Nagbablog. Anong ginagawa mo? Nasa utak ko kanina yan ah. Anong ginagawa mo? What are you doing? What are you doing? Ako tsaba tayo. Hoy! Ay, nasa baba siya, nasa taas ako. Nasa taas ako. Nasa taas pero Walang kabayaran ka agad ah. Nagkabayaran na. Parang na tayo rito ah. Nagkaabuto na. Ang mahirap-hirap rin siya sa'yo. Kung madadali. Nakasipin lang siya. Kunyari nasa taas pero chinat yung sagot na. Tayo lahat. Okay, game. Kailangan kita makausap. I need talk to you. Wow!
I need talk to... Later. Hindi, ano, ulit ka. Oy, oy! Mag-ano dyan? Game. Dito kayo ba? Kailangan kita makausap. Yan, dito tayo. I need talk to you. I need talk to... Talk to you now. Hindi, ano yan eh. Nanonooding lang si Oslik eh. Alam ko yan eh. I need talk to you, di ba? I need talk to... Oh, pwede yun. Pinsan na yun eh. Hindi. Una pa siya. Walang pa isang isa na lang, isa. Go, Oslik. I need talk to you. Ano? I need talk to you. I need to... Okay, lublob na. Uy! Meron ko lang. Wala pa. Yan lang. Kasi sabi ko eh, pinag-aaral kami ng magulang namin, ano nangyari? Mga Eto, Dota. Mga Dota. Ikaw na rin. ano ulit? Ako, ito si Berto. Si Kelody. Si Andy. Kailangan kita makausap. Piolo Pascual. I need to talk to you. Ay, oo nga. Ay, ba't ka sumasagot dyan? Tama. O, di ba? I need to talk to you. Mali na yun eh, di ba? Kulang yun. Kulang. I need to talk to you, my friend. Paano yun? I need talk to you, my friend. Kailangan kitang makausap. I need to talk to you now. Mali pa rin. Bullshit. Mali. Ako ilang di. Isip ako, G eh. Sige, mo ba? Kailangan kitang makausap. Ba't kailangan mo? Wala, sumo ka. Gali. Tapos siya kay Gali. Bababas ka rin pa. Kailangan kitang makausap. Bili tayo MP. Naglawag din. Hindi ko rin alam eh. Diyan, wag mo kami Okay. na hindi mo alam. Okay. Ako na ulit. Ano yan? Ano yung sagot doon? Yung sagot. Ay, hindi mo siya. Ang sagot ay... Ako sa lahat? Oo. Pwedeng I need to talk to you. Pwedeng I've got to talk to you. I need to talk. Ay, Kailangan. kayo sa'yo kanina, kulang ng 2. Yung sa kanila, walang I. Wala dito. Oo, wala kayong 2. Kasi puro kayo 1. Oo, kasi hindi ko alam yun. I need to talk to you. Oo, tama nga naman. Oh. Game. Next question. Wala akong maalala. Wala akong alala. Naaalala. Ang ingay itong hype na to. Change. Diba tama yun? No? I lost my memory. Ay, iba ba? Wala akong maalala. I can remember me. Ayun na. I can remember You. Ako. Taiwan. Me. I can remember me. Wala akong maalala. I can remember. I remember all my... Ano? Ay, wala akong maalala. Ay, Naaalala. nakaalala. Wala na. Wala akong naaalala. Okay, alam ko tama na yung naiisip ko, mali pa rin pala. Baka may memory ka. Game. Parang alam ko kasi. I can remember. Paano no? Isipin baka lumaglag pa yan. Nakasabit na lang. Ba't ganun pasok lagi dun? Next na, si Oslet. Ito naman tayo. Ulit. Bakit yung muso? Bakit yung muso eh? Wala akong naaalala. Wala akong naaalala. Hindi, alam ko yan. Kaso lang, syempre, kailangan natin pag-isipan mabuti ako. Wala akong maalala. Naaalala. Wala. Wala talaga ito. Ikaw na, Bert. Wala akong naaalala. Wala rin akong alam. Ang hirap. Ikaw na, alam din. Wala rin nga naalala. Sumsum na lang. Ano raw? Dalawa kasi. Hindi ka maalala eh. Naaalala. Naaalala.
May sakit ka sa pag-iisip. Tama ka ano ma? I lost my brain. I lost my... Wala na alam. Dalawa eh, naaalala. Naaalala eh. I lost my brain. Ay, ano? Sige na nga. Ang hirap banggitin eh. Ikaw na, tol. Ikaw na. Ano ba? Alay mo, matampahan mo. I lost. Gasin yan. I lost. No memory. I have no memory. Lalo, I have no memory. So, ulit na naman tayo. Walang nakano. Anong totoong sagot? I don't remember anything. Oh, yung pala yun. Yun nga yun naman. Sabi kanina. Lumapit kasi. Okay. Next question. Mag-test na tayo. Grabe to. Pinahirapan kami ni Princess. Grabe yung man to ha, parang kasiranan natin. Kailangan na ilabas yung kagalingan ng lahi. Hindi kita sasaktan. Ha? Hindi kita sasaktan. Hindi kita sasaktan. Ba't kayo iwan? Hindi kita sasaktan. I'm not kill you. Pagpatay na yun hindi kita sasaktan. I can hurt you. I can hurt you. I can hear you. Ano ba? Hindi kita sasaktan. Di ba yung English ng hindi I can? Gawin mo tanong. I can't, di ba? Hoy, Jay, walang ano. Yung ano ah. Hindi kita sasaktan. Bye. Di ba sabi sa'yo madali lang sulat mo? Ba't ang hirap? Di kita sasaktan. Ay, madami yan. I can kill you anything. Ayoko na nga. Bakat na naman, oh. Hindi ako yung usong umano dito yun. Bakat na tignan niyo kayo. Yung uso. Bakat. Ano yun? Hindi kita sasaktan. Di ba tama naman yun? Hindi kita sasaktan. I can hurt you. Mali? Hindi kita sasaktan. Kawawa nang tumakasama ko pag tinama ako yung sagot eh. Wow. Hindi, tama mo na nga para hindi ibang pa. Iba pa. Tama mo na. May bubulong dun, oh. Alam ko yan, Rosalie, no? Kung siyempre, kailangan natin na... Kawawa nang tumakasabay ko pag... Wow. Mali pa rin ba yun? Mali. Ano ba sinabi mo kanina? Hindi kita sasaktan. Thank you. I can... Sinaktan ko. I can breaking you. Your angle. Bubulong... Bubulong mo na. Next na si, paring Bert. Baka sa ilong ko, ah. Ba't ganun to? Ba't kapag ikaw wala man lang bakat? Yung ilong yung bakit sa inyo. Oo, yung ilong mo. Tayo sa mata. Ganun eh, oh. Ulit. Hindi kita Next question. sasaktan. Next question. Ano, alam mo ba? Hindi nga eh. Lub-lub mo na. Patagal ka pa. Wala kang ano eh. Wala ka man lang kari-arena sa mukha eh. Nasirong na. Sakit ka sa mata. Hindi Yung bako sa ilong ko, sakit eh. Huwag nyo kasi Don't touch you. Don't touch you. Ano? Don't touch you. Yan ay nang nilagay mo. Don't touch you, Don't hurt you. Wala. Wala. Naubos na yung pag-aaral ko. Elementary na. Kaya Kuya Logic. Di ba, naging mag-ano pa tayo sa ano doon? Sa Sabi ni Kuya Logic, ay gumagawa lang ako doon sa baba. Tinawag-tawag din. Nananahimik ako. Kaya na. Napapahiya pa Lapit tuloy ka, ako kuya. dito eh. Hanahanapin siya ulit. Hindi kita sasaktan. Hindi kita sasaktan. Lag-isip eh, no? Lag-isip eh. Kaya kunyari nag-iisip ka na ano, Ano dyan? Ano ba? Ano ba? Seryoso lang. Ang tutugulo yung utak to kakaisip. Yung tako. Gano'n dyan. Para hindi halata kunyari nag-iisip. Oo. Hindi kita sasaktan. Pwede. Ito ka tumingin. 5. Kaya mo dyan, Lloyd. Kaya mo yan, malay mo ikaw ang pinakamatay. Ay? Wala talaga.
Uy, parang di ka na mas lumublog. Alam mo ba? Game, next question. Anong tamang sagot? I'm not going to hurt you. I'm not going to hurt you, tama? Pero nga, I won't hurt you. Oo, pero I won't hurt you. Eh, kasi yung sinabi dito, I can't, eh, no? I can't. Ano ba yung... Ba't mo kasi... Mag-alala, may party pa yan.